Hi! Ngayong araw, mag-unbox tayo at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking next video. So, let's go! Ito na siya, ang laki niya, super sulit talaga. Tapos, ang bait pa nung seller, kaya thumbs up sa kanila. Ayan, ang laki-laki niya. Yes, okay na. So, ayan no, guys, ang laki niya. Kita niya. Yan, ang laki-laki niya. So, may kasama po siyang susi. Ayan, dalawa po siya. So, nabili ko siya sa Shopee at ilalagay ko na lang sa description box yung link para makita nyo kung saan ko siya nabili. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring.